Ladies and gentlemen, Mr. Ruel D. Labo, Papadisan, at Madam Maria Esther Talinaxaron. Dr. Maestro. Kapag minuto, ayun at dun sa mata, nanayakan ka naman, tama ko may dapat hapis na magsama, kapit dinihat at tunda, sayang mga minuto, maglaluri ay ayun na sa kayan, limiyo ng kongresman, bago kayo ay agana, salit ayun at tunda.
Tedhana. Ang Paisagan Elementary School, Sir Ruel Lapong Sulamanya, Pags, Madam Esther, Madam Esther, Maria Esther Tanda Saro. Salamat, ma'am.